Hello guys, magluluto naman tayo ng isang exotic food. Maglalagay tayo ng hiniwang luya, garlic at sibuyas. Ito na nga ang main ingredient, ang palakang bukid. Maglalagay tayo ng mantika 2 to 3 tablespoon. Igisa ang bawang hanggang maging brown. Tapos isunod ang luya. Golden brown. Sunod ang sibuyas. Halo-haloin lang. Pag nagisa na, isunod ang palakang bukid. Pwede na. Pwede. Maglagay ng konting bagoong, mga 1 tablespoon. Tapos takpan at hayaang kumulo o lumabas ang katas nito. Hayaan lang kumulo at matuyo ang katas para maluto ang bagoong. Pag natuyo na, maglagay lang ng tubig na may atsuete at 1 litrong mainit na tubig. At pakuluan ito. At maglagay ng pampalapot. Ang ginamit ko ay rice flour. Sa susunod na video, ipapakita ko ang paggawa ng rice flour mula sa sinangag na bigas. 5 tablespoon nga pala ang ginamit kong rice flour. Guys, mas masarap kung maglalagay tayo ng pampaasim. Ang gagamitin natin ay hilaw na mangga. Bago pala maglagay ng mangga, siguraduhin lang natin na luto na ang pampalapot at pati na rin ang atsuete. Kanina pala naglagay ako ng durog na black pepper at magdagdag ng asin kung kulang ang alat at magdagdag rin ng ibang pampalasa tulad ng magic sarap. Pwede namang betchin o MSG. After few minutes, eto na siya. Lutong-luto na. Yan. Ang exotic food dito sa Abra. Ayan na siya. Tayo na natin ang apo. Ang lasa pala ng palakang bukid ay lasang karneng manok. Thank you for watching guys!